What's up guys? Magandang umaga. Today is video. Tuturuan ko kayo kung paano ba mas mapapabilis ang inyong internet connection using Smart Rocket SIM. Or pwede din to sa GOMO. Same procedure lang. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag cell ID band locking. O ilalock natin yung band para yung internet connection ay mapili nyo kung ano yung band na malakas dyan sa area nyo. Kung ano yung malakas dyan, ilalak lang natin dun. At bibigyan ko rin kayo ng mga tips kung paano ba siya nag-work. Ngayon, yung video natin. Bago ko pa lang sa channel ko, please subscribe and like and hit mo yung notification bell para ma-update ka kapag mag-upload ako ng video na gaya nito. Let's go. Simulan na natin. First step, syempre, punta kayo dito sa GUI. Type nyo yung inyong gateway. For lahat ng modem, ang default nya ay ganyan. 192.168.8.1. Syempre, punta kayo sa setting. Ayan. Setting, tapos dial up and profile management. Setting, dial up, profile management. Ito yung tinatawag nilang EPN. Ayan. Ngayon, turun ko yung panag mo nito. Ito makakatulong din kung paano siya. Kung lalakas ba yung internet niyo. Nakakatulong lang ito. Pero hindi 100% na ito talaga yun. Pangalan ng example, Smart Rocket SIM. Yun na lang. Itong username password, word yung lalagyan niyo. Ito, ayan lang, IPv4 tsaka IPv6. APN, pwedeng smart.com.ph. Yung DNS, itong DNS na pala na to, may iba't ibang klaseng DNS. Usually, ang gagamitin natin dito ay Google DNS lang. 8.8.8.8. Primary DNS. Secondary, 8.8.4.4. Ayan. Kung wala kayong idea dyan, gayahin nyo na lang. 8.8.8.8.4.4. Ayan. Save lang. Ayan. Okay, ayan. Ayan na. Lumabas na. Ito is Smart Rocket SIM. Ayan na po. Lumabas na siya. Ngayon, try tayo yung speed test. Kung ano ba yung ating speed test. Ayan. Kung ano yung speed ng ating internet. Ayan. Bilis. Maabot siya na 89. 90 Mbps pa nga. Okay, isang bilis. Diba? Yung ginawa ko na yun, hindi pa yun yung kung paano pa pala kasi yung internet speed. Depende pa rin po sa area nyo or yung band na available kapag hindi congested yung area or yung tower na nasa area nyo. Ayan. Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano ba mag-band locking. Itong APN na to, hindi naman yun nakakadagdag. Ito, pwedeng makadagdag yan na Google DNS kasi naka-primary siya. Kumbaga manual, hindi siya random. And yan lang lagi ang ilalagay nyo dyan. Ngayon, punta tayo dito sa network setting. Ito na po yung tinatawag na cell ID band locking. Itong mapapansin nyo may dalawang option dito. All supported
Lahat, ibig sabihin po, lahat yan pwedeng mabasa ni modem. Ito naman, preferred mode. Dapat dito, LTE only lang. Tapos dito, siyempre, maglaan na tayo. Hahanapin na natin yung mga band na malakas dito sa area. O sa area nyo. O, testing yun na lang kung ano yung malakas dyan sa area nyo. Ngayon, magte-test tayo, no? Uncheck nyo lang itong all supported. Yan. Ito, ano na lang yan. All supported nyo na lang. Siyempre, una, band 1. Ito po yun. LTE band 1. FDD. Yan. Sa ibang modem nga pala, lalo na sa B525, mayroon siyang carrier aggregation. Ano po ba yun? Yun po ay pwede nyo pagsamahin yung dalawang band. Example, ito FDD. Itong dalawang band na band 1 tsaka band 3, pwede nyo po yung pagsamahin dun. Yung mga band na yan, mas maganda kung dalawa. Ito nga pala, ang gamit ko dito ay 936 lang. Kaya wala siyang carrier aggregation. Yan. Ito, test natin. Band 1. And then, okay mo lang. Successful na. Test ulit tayo ng speed test. Mapapansin nyo, medyo matagal. Kasi nag-iba tayo ng band. Kumbaga, mas bumagal. Ayan. Mapapansin nyo, naging 66. 69 lang siya. Ayan, 75. Tumaas din. Ayan lang. Sulat natin dito, band 1. Download. Upload. Ayan. Ito, MS pala. MS-27. Download 78. Ilagay nyo kung ano yung speed test na. Upload 23. Sample lang naman to. Bano nyo ba? Ayun yung mga band na available dito sa aking modem. Band 3, band 1, band 40, band 41. Lipat ulit tayo. Uncheck nyo lang tapos sunod yung ano yung band. Select nyo lang. Ayan. Ang ginagawa pala natin guys, pumipili tayo ng band na mas malakas. Titignan natin kung ano yung pinakamalakas sa area nyo. Ayan. 60, 70, 65, 64. Tsaka yung MS, titignan nyo din yan. Lalo na pag mga gamer yung gagamit. Yan. MS 15. Tapos download 63. Upload 87. Ngayon, band na naman tayo. Wala. Ayan, dial up lang. Network settings.
Yan, uncheck lang tapos ban 40. Yan. Setting. Again, speed test ulit. Yan yung mga result ng speed test. Medyo matagal. Tain lang natin. Yan yung iba't ibang van. Mapapansin nyo, mas matagal siya mag-loading. Van 40. Ayan. Nag-error pa nga. Ulitin natin. Ayan, wala siyang signal. Ibig sabihin, pag ganyan, walang signal. Laging daw sa network. Lipat tayo ng van. Wala yung signal. Van 41. Nanginang natin din yung signal. Speed test ulit. Ayan, van 40, 41 tayo. Ayan, yes. Download. Ayan, mapapansin nyo. Ang laki ng difference ng download sa ibang van. 18, upload. 3 Mbps lang. Ayan. Ayan, yun yung mga band na available dito. Makikita nyo dyan. Base sa ating mga test, mas malakas na band is yung sa download yung band 1. Sa upload naman yung band 3. Yan. Ngayon, pipili lang kayo dyan kung ano yung mas gusto nyo mas mataas. Siyempre, kung gusto nyo mas mataas yung download, band 1 yung piliin nyo. Yan. Ganun lang pagpili ng mga band. Ngayon, paano naman siya malalak? Ilalak naman natin siya. Kunyari, example, ang napili nyo, band 1. Ilalak nyo yan. Tapos dito, band 1 din. Uncheck nyo yung unsupported, band 1. And then, apply lang. Ilalak na natin yun. Successful na. Ayan, nakapili na kayo. Ngayon, ilalak na natin siya. Dito, ang ilalagay nyo dyan is band 1 o B1 PCIe. Saan nyo ba makukita tong PCIe at itong download frequency? Dito nyo po makikita yan. Yan, naka-apply po tayo ng band 1 tsaka ano, band 1 din na ano. Yan, dito nyo po makikita yung PCIe. Ayan. Ito, makikita nyo dito. PCIe. PCI. Copy nyo na lang ito. 16. Band 1. 6 PCI. 16. Tapos, yung download frequency. Ito yun. Ika-copy nyo lang yung ito. Itong yan. Yan. Five numbers na to. Dito sa may
download, upload. Hindi mo copy. Copy lang. Space natin dito. Hindi siya naka-copy. I-tip na natin 1850 and ilalagay natin doon. And balik na tayo doon, network setting. Yan. Ito na yan, download. Dito makikita nyo. Siyempre. Yan, band 1 lalagay natin. B1 PCI 16 download. Ito mismo lang yan. And pag na-complete nyo, pag na-complete nyo na po yan, na lock nyo lang po, and then lock, tapos okay lang, and okay nyo lang. Automatic po magre-restart yung inyong modem or yung internet nyo. Mawawala yan, magre-restart yan. And mapapansin nyo, maglo-loading siya. Refresh lang natin. Matagal yung mag, ano, mga 1 minute to 2 minutes or seconds, depende sa modem. Yun. Pag lumabas na uli yung ating GUI, okay na yun. Nakaband laking yun, nakalock na. Yan. Yan, makapansin nyo. Kahit ito, start natin yung modem, ganyan na yan. Kahit anong restart nyo yan. Kapag i-unlock nyo naman, type nyo lang uli yung nilock nyo. Ito. Yan. Tapos unlock lang, ganun lang. Or pag may bago kayong gustong ilock na band, ganun lang uli. Itatype nyo lang uli yung ano, band 3 o kaya band 41. PCI. Hindi PCI. Sorry. PCI, kung ano yung PCI niya. Tapos download frequency. Ayan. Ganun lang. Ayan. Tapos, speed test nyo ulit. Tignan nyo kung satisfy na ba kayo dun sa speed or mag-band lock uli kayo. Ayan po. Naka-band lock na po tayo. Ayan. Ayan po yung result ng band lock. Umaabot po siya ng 100 Mbps. Ano po? 102 Mbps. Ayan. Mas tumaas pa po yung ating upload speed. Makikita nyo, naging 43. Sana nakatulong sa inyo yung tutorial na to. Bago ka lang, please subscribe and like. And hit mo yung notification bell para ma-update ka kapag may bagong video. And 100 ano Mbps nagaan si Microsoft. Sa mga nagtatanong kung anong modem to, ito po, wala pong daya yan. B315S936 po yan. Umabot po ng 100 Mbps 4G area. Ang band po is band 1. Ayan po, band 1 po yung aking pinakamalakas sa area. Yan. Ganito na lang po yung video natin. Sana may naintindihan kayo o may napulot kayong tips sa tutorial na to. Yan. Hanggang dito na lang po, mga kaming. And thank you for watching and enjoy.